papuri, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Kami rin po ay nagpapaabot ng aming dobleng paggalang at pagrespeto at patuloy po nating inaaral ang mga naiwang turo, ang mga preachings ng ating dearly beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda and our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po ng ang paggalang at pagbati din po namin sa buong beloved Almeda family, sa amin pong mga kapwa manggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang hapon sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. Mula po sa bumubuo ng beloved Finest Choir, Youth and Singles Choir, lahat ng beloved choir members, mga beloved pastoral workers, kami po ay taus-pusong bumabati sa lahat ng mga ina ng tahanan ng isang happy Mother's Day po. Most especially po sa ating beloved and honorable Assistant Pastor si Almeda, and ganoon din po sa ating beloved Nanay Loring. Patuloy po naming inaalala ang kanyang mga memories. Sa akin pong beloved mother, ating beloved Ate Les, happy Mother's Day po, Ma. Ganoon din po, mga minamahal, ang aming pagbati sa lahat ng beloved mommies ng mga buong beloved Almeda family, magmula po sa pinaka-panganay hanggang sa mga kaapu-apuhan na ngayon na isang ganap ng ina. Alam niyo po, mga minamahal, nais ko lamang pong samantalahin ang pagkakataon na pasalamatan ng mahal na Panginoon dahil maaring sa iba, mga minamahal, ang Mother's Day ay parang isang event lang na lumipas. Ngunit sa mga katulad ko, mga minamahal, na talagang sa ngayon, wala na po akong masasabitan ng pin. Ngunit nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil binigyan po ako ng isang ina, binigyan tayong lahat ng isang beloved assistant pastor, ng isang Ate Les na magpasa hanggang ngayon yung kanilang mga turo, mga aral talagang isinasabuhay natin. Talagang grabing pagpapala, mga minamahal. Alam niyo po, kung aalalahanin ko po sa aking beloved mother, talagang short testimony lang, sabi ko, mga minamahal, hindi ko makakalimutan. Kapag tayo ngayon, mga minamahal, ito po, talagang pagpapasalamat lang, ino-honor namin ang lahat ng mga ina sa araw na to. Kung meron man po ako isang natutunan sa aking beloved mother, yun po ay kung ang mamatay mabuhay, dadalo ka pa rin sa banal na gawain. Alam niyo po, mga minamahal, naalala ko, hindi po lingid sa lahat ng mga kapatiran dito na before, mga minamahal, 8 years ago, 6 years ago, ang aking beloved mother talagang minsan nahihirapan huminga. Diyan, mga minamahal, hindi tayo naniniwala sa siyensya. Ngunit talagang alang-alang makadalo siya. Nagdadala ang aking beloved father noon yung maliit na oxygen tank, mga minamahal. Alam niyo po, meron yung one time, dumaan yung aking beloved father na assistan yung aking beloved mother. Diyan po sa gitna ng picture ng ating beloved parents in the Lord, talagang sabi ng aking mahal na ama, nag-violet na po ang aking beloved mother. Ngunit sabi nga po, dahil sa pananampalataya mo, pagagalingin ka ng mahal na Panginoon. Alam niyo, ang himala, mga minamahal, talagang after ng hallelujah in Jesus' name, hindi po pinahintulutan ng mahal na Panginoon na sa oras na yun, bawian ng aking mother ng buhay. Ngunit, pinalakas pa po ng mahal na Panginoon ang kanyang buhay. Ganon din, mga minamahal, pinapasalamatan ko po. Talagang maalala ko, sabi ng ating beloved assistant pastor, mabuti pang mga kapatiran kapag may problema, malakas po malakpak. Tayo, mga minamahal, malakas daw tayo pumalakpak kapag may problema tayo kasi nagsusumamo tayo sa mahal na Panginoon. Ngunit kapag masaya yung buhay natin, hindi natin naalala ang mahal na Panginoon. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, salamat po sa mga aral at turo na iniwan sa amin na ating beloved assistant pastor na aking mahal na ina. Hindi namin ito malilimutan. Kaya bilang pagpaparangal, bilang pasasalamat sa mahal na Panginoon, nais po namin siyang alayan ng mga papuring awitin. Muli, mga minamahal, sa lahat ng mga ina ng tahanan, kami po ay bumabate ng isang happy Mother's Day po. Hallelujah, hallelujah. Nation, power, and song will bow down to your name.
name. All over the world, people just like us are calling your name, living in your love. All over the world, people just like us are following Jesus. All over the world, people just like us are calling your name, living in your love. All over the world, people just like us are following Jesus. Every nation, power, and tongue will bow down to your name. Every eye will see, every ear shall hear your name proclaimed. And this is gonna be our cry until all again. Jesus is the only name by which man can be saved. All over the world, people just like us are calling your name, living in your love. All over the world, people just like us are following Jesus. All over the world, people just like us are calling your name, living in your love. All over the world, people just like us are following Jesus. We're worshiping Jesus. We're following Jesus. We're worshiping Jesus. We're calling on Jesus. It makes you wanna sing. Makes you wanna sing. It makes you wanna shout all about it. Shout all about it. Shout it to Jesus is King. It makes you wanna dance. Makes you wanna dance. Makes you wanna sing. Makes you wanna sing. It makes you wanna shout all about it. Shout all about it. Shout it to Jesus is King. All over the world, people just like us are calling your name, living in your love. All over the world, people just like us are following Jesus. All over the world, people just like us are calling your name, living in your love. All over the world, people just like us are following Jesus. All over the world, people just like us are calling your name, living in your love. All over the world, people just like us are following Jesus. All over the world, people just like us are calling your name, living in your love. All over the world, people just like us are following Jesus. We're worshiping Jesus. We're following Jesus. We're worshiping Jesus.